Guys, so welcome back dito sa ating YouTube channel. So kung first time mo dito sa ating YouTube channel, so don't forget to click the subscribe button and also don't forget to click the notification bell para ma-notify ka sa mga pampaswerteng videos na i-upload ko. Bago ko simulan ng video na to guys, is magdi-disclaimer lang muna ako na sa mga hindi naniniwala sa mga ganitong pampaswerteng videos. So pwede nyo na pong i-skip ang video na to. Marami akong nababasa kung saan makakabili ng buo na dahon ng laurel kasi minsan talaga is hindi maiwasan na kapag bumili tayo ng dahon ng laurel is hindi durog o sira-sira yung dahon. Pero alam nyo ba guys na ngayon kahit durog na dahon o sira-sira man, hatid nito sa atin ay walang humpay na blessings. So, una is gawin mo itong tsaa. So, magpakulo ka ng tubig, tapos lagyan mo ng durug-durug na dahon ng laurel o sira-sira man. Tapos, inumin mo ito kasi pinaniniwalaan na yung tsaa na dahon ng laurel is nakakapag-relax sa iyong katawan at iwas bangungot. So, mas magandang inumin itong tsaa na dahon ng laurel tuwing gabi bago ka matulog. Ang pangalawa naman guys is magsunog ka ng durug-durug na dahon ng laurel at yung sinunog mo, yung abo nito is ilalagay mo sa 4 na sulok sa loob ng iyong bahay, sa kwarto man is pwede. Kasi nag-aalis ito ng masamang enerhiya or negative energy at tsaka iwas inggit na din at nagdadala din ito ng swerte. Ang pangatlo naman ay ikalat mo ang durog na dahon ng laurel sa harap at sa likod ng iyong sari-sari store para makaakit ka ng maraming customer at makaakit ka din ng malakasang benta at nagdadala ito o nagdudulot nito ay yung kasaganahan at swerte. Pang-apat naman is ihalo mo o maglagay ka ng dahon ng laurel o durog na dahon ng laurel sa lulutuin mo katulad ng adobo kasi pinaniniwalaan na nagbibigay ito ng magandang dulot sa ating pangangatawan at pinaniniwalaan din na kung sino man yung kakain ng niluto mo na may durog na dahon ng laurel is lalapitan ng swerte. Kaya guys, hindi na talaga natin pwedeng baliwalain ang durog na dahon ng laurel kasi nagdudulot talaga ito sa atin ng walang humpay na blessings, swerte at kasaganahan. So, speaking of swerte guys, dahil gumagawa tayo ng video na pampaswerte, so meron tayong pag-giveaway. At swerte din ang mananalo ng branded na bags. So, ang giveaway nito guys is for upcoming 10K subscriber kasi malapit na tayong mag 10K subscriber. 2 tao ang mananalo sa ating pag-giveaway na to guys. Ito yung mechanic. So, meron akong kudigo dito. So, una is watch, subscribe, like, and click the notification bell sa 2 channel niya na Amor Homestyle Cooking and Amor Authentic Bags. So, pangalawa, watch all her videos sa 2 channel niya and leave a comment na related lang sa video na pinapanood nyo with the hashtag Amor and Neslie giveaway. So, ang pangatlo guys is follow her on Facebook, Zinaida Canilaw. And yung number 4 naman is follow her on Instagram, Amor Homestyle Cooking. And yung pang-5 is share all her videos on Facebook with tagline hashtag Amor Homestyle Cooking and hashtag Amor Authentic Bags with hashtag Amor and Neslie giveaway. So yun naman guys ang mechanics at ilalagay ko sa description box para basahin nyo ulit. Ito yung 2 bags guys na mapapanalunan ng 2 winner natin. So, panoorin nyo.
like to say thank you to our sponsor, Sis Sinaida Canilaw, for making this 10K giveaway possible. So, lahat ng mga bags na to guys is nanggaling sa California, USA. So, hindi talaga kayo malulugi kapag sumali kayo sa giveaway na to kasi alam niyo na, napakaganda na quality ng bags kasi original. So, uulitin ko lang guys, ilalagay ko yung mechanics at lahat ng mga link ng mga account ni Sis Sinaida Canilaw. So, ilalagay ko lahat sa description box at basahin nyo ulit yung mechanics dyan kung gusto nyong sumali sa pag-giveaway na to. Bago ko nga pala guys makalimutan is i-announce namin yung winner kapag nag 10K subscribers na tayo. So, sino kaya ang maswerteng mananalo ng isang MK na bag at saka isang guest na bag? So, thank you so much guys for watching this video and I hope to see you all again on the next video. Bye!